Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Garing pigluluya ka pa. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga, Sir Edwin Sistina, Sir Willie Nobora, Ma'am Rika Listana, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunya pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 26 kang Nobyembre taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-orerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rapuyan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo niya, November 26. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, piyesta pala ngunyan dyan sa barangay Sugad kang Malinaw Albay. O ni po ang sakuyang tugon. Pagday tabi imbitado, day magduman. Day magduman, pagday tabi imbitado. Makasupog. Yo. Ano pa ang sakuyang tugon? O ni, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikitumamay sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasala. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Karabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Good morning, tabi, Ma'am Cherilyn Bunaobra. Sige po, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Unyan pong Wednesday. Miyerkules, November 26, 2025. Siyempre, hindi po yes, Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang samuyang SM asin bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress sa mga panahon po tabing ini. TV. O di birthday pala ngunya ni Tiyo adi. Happy birthday kay Tiyo Nobura. Happy birthday in heaven, sabi ni Sir Willie Nobura. Birthday pala ngunya na di. Kung buhay pa ito, yun naman ako sakot mo.
Sabi sa kuya ni Sir Nolan. Permi ngayon niya duman si Mr. Hulbutana sa Kutmon. Istoryahan si Ma'am Ani na uno. Kabats ko bagan Sir Willie. Di pareha sindayaon dyan sa LCC. Nagkairilingan kami dyan sa opening kang LCC dyan sa Malinaw. Sabi si ni Sir Nolan. Permi ngayon niya duman sa Kutmon. Minsan nga duman nga nagkakaturo. Pangyari. Oy, Ma'am Cherry Lynn Bunaobra, have a blessed Wednesday. Kumusta tabi? Kumusta tabi? So, epekto kang share line. Matindi suran kasud. Ano? Pirang oras na nagbaha sa mga ibang lugar. Duman nga ni sa may Samoya. Pag uli ko, baha na so tinampo. Kumusta tabi sa mga oran dyan sa lugar Manindaw? O dyan sa Banwaan Kantiwi kasud may mga pigbabaha na barangay. Pero ngunyan tabi mga togang halipted na po so suspension kang face-to-face classes digdi po sa probinsya kang Albay. Ibig sabihin mga togang igwana tabi ki face-to-face classes ngunyan tabing Miyerkules. Kaya lang so tiwi may advisory mga togang na daimo na sindak ki face-to-face classes ngunyan. Sige baka lamang may panahon kita makuatan linya ni Sir Maui Damo kaya ni Mayor Jojo Climaco. Kung day pa walang pasok pa ang Tiwi Albay in all level. Yo, tapon dito si Mayor Jojo Climaco. Gari kasud may mga pigbaraha na mga lugar diyan sa Tiwi. Pero ngunyan, so iba, the rest kang sa tuyang probinsya kang Albay, back to school na po. At grabe ang nawawarang mga aldaw dahil sa mga pagsuspindi kang klase at ang mga aki baga. Imbis na mag-aradal, ang pigdodoridot maghapon cellphone. So chikiting ko nga ni, naghapon sana, isusya ko dahil nagkurulog ang mata mo ka. Perming naka-charge sana sa cellphone. Sus na mga kini. Dahil man nag-aaradal. Ayo, balik na tabi sa mga estudyante, mga teacher. Balik na po. So, Josepina Belmonte Duran or inimpigapod tang Albay Provincial Hospital. Formal na tabing binukasan sa publiko kasudma. Bukas na so Albay Provincial Hospital ta. So yaon dyan sa Ligaw baga. Josepina Belmonte Duran or kaya ining Albay Provincial Hospital. Bukas na po sa publiko. Kasudma yan. And maabot po sa 740 na mga parauma dyan sa siyudad Canligas pinatawan nin fuel assistance. Fuel assistance to the farmer project kang Department of Agriculture. Ayos so mga parauma waki fuel assistance. Bata magahilingan na kada simana tabi Sir Willie. Kita naman na mamalisyahan. Sige, sanaan lang kau kan mga produktong petrolyo. Isus na sana. Ay kayo ni maglakaw-lakaw na sana. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga re-reparuhon ngunyan tabing Miyerkules. Apira kang sunag papahupa pasoy bakang baha. O dyan tabi pa lang sa Banwaan kang Malinaw may mga nagpo-post na day pa da makabalyo sa mga aki sa salog. Nagbabalyo ka mo sa salog. May agihan man sa na pwedeng mag-agi duman sa may agihan na tama nga ipagsapalaran nindo na magbabalyo ka mo sa salog. May back to school na ngunyan nga day pa kami makabalyo sa salog day pa maka-eskwela sa mga chikiting. Sus Maria Josep. Sige tata dyan.
Alas 7:20 na sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta natabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Tayaon pa si Tropical Storm Berbina. Ayo, pero digi sa parting Albay and Bicol, share line po ang nakaka-apektar sa tuya, kaya may mga pag-uran-uran. Pero ngunyan okay na ang panahon, nailing ko na si Haring Araw, makaka-charge na susular ko. Nakasudma, marumirum sa ilaw ko. Marumirum sa mga charge kan solar. Sige, yaw na si Linya ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Verbena. Muli pang nga po itong lumakas at ngayon ay taglay ng maximum winds na umaabot sa 85 kilometers per hour near the center at Castanes pong umaabot sa 105 kilometers per hour at ang kanyang pagkilos west-northwestward at 25 kilometers per hour. At base nga po sa pinakahuling datos, nakita ang kanyang sentro sa layong 130 kilometers kanluran huyan ng Coron, Palawan. So sa ngayon, the worst is not yet over. Most of Palawan areas dahil apektado pa rin ito ang malaking bahagi ng Palawan ay apektado pa rin ng bagyong si Verbena, maging ang ilang bahagi ng Occidental Mindoro. And even yung mga pag-ulan ay pwede pa rin maranasan sa natitirang bahagi pa o sa kanlurang bahagi ng Luzon at maging sa Western Visayas dahil nga po sa epekto nitong si bagyong Verbena. Based po sa track na ipinalabas natin ngayon 5 a.m. bulletin, so pinapakita nga po nito that as of 2 a.m. ay nakalagpas na po ng landmass ang sentro nitong si Verbena, pero yung kanyang radius hagip pa rin ang malaking bahagi ng Palawan and even may possible direct impact pa rin ito sa Occidental Mindoro. Kung kaya't may mga areas pa rin na nakataas ang ating tropical cyclone wind signal. At kung makikita po natin, west-northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras and by afternoon mamaya, posible po nasa hilagang bahagi na po ito ng Kalayaan Islands, yung kanyang sentro. And most likely by tomorrow morning, early morning, ay nasa labas na po iyan ng ating area of responsibility as severe tropical storm. So halos tuloy-tuloy lang ang pag-intensify o paglakas nitong bagyo habang nasa West Philippine Sea siya hanggang makalabas po ito ng ating area of responsibility. Kaugnay dyan, nakataas pa rin nga po ang signal number 2 ngayon dito sa Calamian Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan, partikular po dito sa El Nido at maging sa Taytay, municipalities of El Nido at Taytay. So dyan sa areas na yan ay pwede pa rin ang minor to moderate threat to life and property na magiging impact nitong bagyong si Verbena. So possible pa rin yung 62 to 88 kilometers per hour na lakas ng hangin na maranasan doon ng ating mga kababayan. So doble ingat pa rin ho at we're hoping by this time ay nasa safe shelters pa rin ang ating mga kababayan doon. Samantala yung signal number 1 ay nakataas naman po sa Occidental Mindoro, sa northern and central portions ng Palawan kasama na ang Cuyo Islands at maging ang Kalayaan Islands. Yung natitirang bahagi pa yan ng northern portion ng Palawan. So kasama na yung mga isla ng Cuyo at Kalayaan. So sa signal number 1 ay pwede po yung impact na minimal to minor threat to life and property. So again, ito yung mga areas kung saan ay directly affected pa rin ho ng lakas ng hangin o yung pagbugso ng hangin dulot ni bagyong Verbena. Samantala, ito naman po yung mga areas kung saan ay wala pong signal na nakataas ngayon pero pwede pa rin makaranas ng paminsang-minsang pagbugso ng hangin na dulot ni bagyong Verbena. So for today, we will be expecting this for most parts of Luzon, sa Aklan, Antique, Capiz at maging sa Negros Occidental. And by tomorrow ay possible pa rin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Cordillera Administrative Region, dito po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Occidental Mindoro at maging sa Palawan. By the way, ito po yung mga areas na yan, yung gustiness o yung pagbugso-bugso ng hangin na pwedeng maranasan ay dulot po ng amihan din, yung northeast monsoon doon sa northern part ng Luzon at maging yung si Tropical Cyclone Verbena. In effect pa rin po ang ating weather
advisory for today. So 100 to 200 millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Cagayan, Apayao, maging sa Isabela. So numerous flooding are still likely, especially sa mga low-lying areas at sa mga ilang araw na pong inuulan. Even yung mga flash floods at landslides is possible also. Samantala dito naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora ay posible naman ng 50 to 100 millimeters of rainfall, epekto din po ng shear line. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall din ang inaasahan pa rin natin sa araw na ito sa lalawigan ng Palawan, direktang epekto yan ni verbena. At 50 to 100 millimeters naman dito po sa Quezon, Marinduque, maging sa Occidental at Oriental Mindoro. By tomorrow, possible pa rin po yung maging sa Apayao, epekto po yan ng shear line. Samantala sa Kalinga at Isabela ay pwede pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall dahil din po sa shear line. And by Friday, sa Cagayan Province naman ay pwede pa rin makaranas ng 100 to 200 millimeters of rainfall sa Cagayan Province po yan, epekto ng shear line, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Apayao at maging sa Isabela. So sa natitirang bahagi nga po ng ating bansa, kung makikita po natin, halos cloudy pa rin ang kondisyon sa halos buong Luzon at ilang bahagi ng Western Visayas. So maulan pa rin, may mga pag-ulan at gusty wind panabugsog sa Lawan at Occidental Mindoro, epekto ni verbena. Samantala, maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga tsansa po ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog dito sa Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila, dito din po sa Batangas, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, sa natitirang bahagi pa ng Mimaropa, maging sa Aklan at Antique. So, we're expecting high chance of rainfall today dahil po sa direktang epekto ni Bagyong Verbena. Samantala, as we have mentioned earlier, yung shear line nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ito po yung magpapaulan doon sa araw na ito. And yung natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, yung Batanes at Ilocos Region, ay pwede ring makaranas ng maulap na papawirin at mga pag-ulan dahil naman po sa epekto ng amihan. For Bicol Region at sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa halos buong Mindanao ay improving weather naman ang mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin po advised na pumalaot, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon po ng kondisyon ng ating karagatan doon. So yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. So magantabay po tayo sa magiging updates at sa magiging galaw po nitong si Bagyong Verbena. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Salamat Tabi Pag-asa. Ayan Tabi Primong Wilson. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Very good. Fair weather kita palan ngunyan digi sa Bicol. Kaya pala nagluwas si haring araw. Pwedeng maglaba. Pero shear line and amihan. Malipot-lipot na primo eh. Sir Jun Dex, good morning. Kay Sir Mario Castelo, good morning Mantabi. Kay Sir Tope, di medyo okay kita ngunyan ang sa tuyang panahon digi sa may parting Bicol. Pero na yan, pag-aarba kaning mapas ko na. Talagang may mga pag-uran-uran.
Indasan na kung may sunod pa. Ha? Sana dahil naman tabata sa mga LGU, sa mga naglalagi mga pailaw sa indang mga local government, mga plaza-plaza, puga-puga ng pagpreparar o dyan sa tabako. Pahit-pahit na ang paggibukan mga pailaw dyan sa plaza. Sana dahil nakita agyan kikalamidad. Yo. Sige po, alas 7:30 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo Gusayma, salamat po. MBY Dormitory, your home away from home. Ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albaan. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Ma'am Joy Cargulyo, ayun na sanan maray. Maria Elena Yamamoto, Madam, good morning. Kamusta tabi? Stay safe sana permi. Yo. Sige tabi mga tugag day magharali at mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik po kita mga tugang sa programa alas 7:34 na 7:34 AM sa tuyang di dormitory dyan sa Legazpi City,
yan sa pagitan kang UST and Mariner. Ngunyan ang may pinakaharani sa MBY Dormitory sa Jollibee Rawis. Yan sa Jollibee Rawis, Legazpi City. Okay, so mga naganap tabi kidor, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Diring man ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, saan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Ganyan pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday na no. Pet sa 26 kang Nobyembre taon 2025. Sundok kita alas 8 mga tugang. Kaya ano papigalata? Toro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige tabi mga tugang. Okay, sige, Miyerkules na po kita ngunyan, 26 na kang Nobyembre. Pa-shoutout na tabi sa mga taga Maliktay. Salamat tabi, sabi ni Jorcel Gonzales. Okay, sige tabi. Welcome tabi, Madam Maylin. Kahit siya na kita. Yo, unyan, balik to face-to-face classes na ang mga klase tadigdi sa probinsya kang Albay, apwera kang munisipyo kang Tiwi. At may abiso so LGU Tiwi na wala pa ring pasok. Walang pasok, in-person classes remain suspended. O ngunyan daw, November 26, 2025, and all levels for both public and private school dyan po sa Banwaan kang Tiwi. Sige daw, taba ka lamang kuwata ang linya ni Mayor Jojo Climaco, kaya so dyan sa MDRR, dyan kay Sir Maui Damo, haramon takon nata, suspendido pa rin ang klase. Dyan sa Banwaan kang Tiwi Albay, matapos na ilipkan sa tuyang probinsya ang suspension kang klase, digdi po sa probinsya kang Albay. Sige ta, baka lamang makuha ang linya ni Pading Mayor Jojo Climaco dyan tabi sa Banwaan kang Tiwi, aramon ta sa iya kun nata suspendido pa rin ngunyan ang klase. Suspendido pa rin ngunyan ang klase dyan tabi sa Banwaan kang Tiwi. Takasuod matindi sa mga pag-uran-uran na di. May mga pigbaraha na barangay o dyan tabi sa Banwaan kang Tiwi. Sige, nagring ang cellphone ni Mayor Jojo Climaco kang Tiwi, baka lamang matawan kita kipagkakaton, makurkestoryahan tango niya na pagkaaga na digdi po sa programa. Sige. Sa MDRR kita, kumusta tati si Sir Maui? Dali. Okay. Sa MDRR kita, dyan sa TV. Sige, si Sir Maui Damo. Ramon ta kung natata suspendido pa rin ang klase o dyan tabi sa Banwaan kang Tiwi ngunya na aldaw. And kumusta ta naman kung igwa paki mga barangay dyan sa Tiwi ang baha pa hanggang sa ngunyan. Tagari kasudma kadakol na mga nahiling ta sa social media na may mga pigbaha dyan sa Banwaan kang Tiwi. Nasa linya na si Sir Maui Damo, kang MDRRMO dyan sa Banwaan kang Tiwi. Mga tugang si Sir Maui. Sir Maui, good morning tabi.
Good morning, Tabi, Sir Mox. Opo, maray na aga sa imo at sa mga taga pagginanyog mo. Opo. Sir Maui, pigapudan ko kuta si Mayor, kaya lang gariba ka bising maray, yako apudan taka na sa nata. Kumuston ko ang banwaan kan tiwita. Tiglip na baga kang probinsya, so apod kayo ni, so suspension kang klase. Ngunyan, may advisory tabi ang banwaan kan tiwi, na kamo dyan sa tiwi, ada pang face-to-face classes, ngunyan aldaw tabi, Sir Maui. Tama po. Tama po yan, Sir Mox. Pagkapaluwas kang probinsya kasudma, nagpaluwas din ulit ni advisory man si Mayor Jojo. Kasi na siguro sa iya, dahil so naging epekto sa tuya kang pagbaba ka sa udma, aga ay hapon hanggang medyo banggina. Sa pagtubod niya mo, dahil pa masyado malinig sa tuyang mga aagyan kang mga aki, pati mga eskwela na linaog kang baha. So bilang konsiderasyon, human consideration, as in para sa safety na kan sa tuyang mga aki, pinagsuspender niya giraray. Do aramin na magayon na ang panahon niya na aldaw, iyo to so naging consideration niya to. Opo. Alagad dahil bako man ini ang rason sa tuyang suspension bako man nakasusog duman sa pinaluwas kang DepEd. Sa DepEd Order number 22, kaya kasabay sa direktiba na sumasato yung mga teachers as in mga school officials mag-report na duman sa side ng mga eskwelahan. So, discretionary na sana sa ng mga schoolheads kung 8 oras on sinda or kung anong sitwasyon, depende na po sa ng mga schoolheads. So, for the purpose na nga ning mariparo maninda so sa indang mga classroom. Exactly po. Tanganing mapreparar niya to na malinig. Lalo na sa mga tinampo baga na inaragihan kang baha. So at least magkahigirilid niya to kung may mga inatong dyan na mga medyo mga mapanas na mga bagay. Halimbawa buti or ano. So magkarilinig na ito. Tanganing ang agi ka sa doy mga aki, safe man sila. Diyan tabi, Sir Maui, kasudma sa tiwi, anong mga barangay, anong mga eskwelahan tabi sa mga binaraha? Dako lang reported sa tuya, Sir Mox. So, ang mga medyo dordakula, as in medyo hararom duman sa putsan. Okay. Nag-abot sa knee deep hanggang waist deep na mga baha na naglaong pangani sa mga harong. So, makita duwang purok sa Barangay Sugod. As in, so iba kayo ni, so mga talagang mga spillover na sa nabigaabot niya to sa mga tubig, mga gutter deep na mga tubig. Pero kung medyo aki or ano ang magluwas, pwede silang iatong. Pero sa tuya ng mga medyo may edad na, pwede nakakaagi pa man. Kaya pa. Yan ang mga, ayan tabi, Sir Maui, na nabanggit mo mga lugar. Ano yan? Permeantig babaha talaga? Opo. Yaon yan sa tuyang hazard map. Mga hazard maps niya to. Pati sinda, inform sinda ang mga barangay na yan ang mga lugar nindang yan. Talagang permeantig babaha. Halimbawa ang barangay Baybay. Permi yan na pero dahil man kami na yan, gutter deep lang. Lourdes, Gaho, pa ni Kararayan, hindi sa may parking eskwelahan baga po, sa Tinampo yan, permian Pigwabaha. So, Libho, Kasubanggi, nahiling ko baha. Ang pagpauli ko na medyo nag-apaw man din. So, mga taradit na mga kinalasot Tinampo. So, iba pang mga barangay, mga digdi sa sentro, sa Tigbi. So, basag area, permian talaga Pigabaha. As in, digdi man sa may parte pasiri sa Libtong, kaya nahiling naman din sa Tinampo, nagkaigwaman yung mga pagbabaha. So, kadak lang kay ni Sir Mox sa mga hali sa mga kabasan baga na nagsobra na sa tubig tapos buminurulos na diretso sa mga katinampuan. So yan ho naging kausa. So iba man sa mga coastal. Dyan sa Tiwi Community College tabi, Sir Maui, pigbabaha dyan. Gari aram ko na iman. Kasud matamay na yung pigpos. Ngayon ang ninda, para libot naman ang kunya ninda. Minabulos ini duman sa
ang nahiling mo kayo, Sir Mox, so lugar pa siring duman sa community college sa Uyama. Siguro ba talaga yan? Siguro ba ako yan? Pasakat na ito, palaot. So mga tubig na ining hali duman sa community college na so may magayon na kaya sindang kanal, tapos ang pag-abot kay ni duman sa may entrada baga kang Geraldine subdivision. Medyo sa dito duman sa dito kanal, yun ay minabulos para sa ipababa duman sa may Uyama. Okay. So kaya pala nagkigwag kaya, no? Pero bako man madali man tulos maghupa tabi Sir Maui sa tubig, ano? Opo, ang experience niya tubig sa tiwi, mga swift flood man sana siya. So luway-luway man siyang minalangkaw, tapos luway-luway man din siyang minababa. So ang base sa tuyang analisasyon, Sir Mox, kasud mang alas 12 hanggang alauna nin hapon. Kakusugan. Nagkaigwan, nagrehistro sa tuyang so engage mo dyan. Weather station, ni 100 milimetro sa rong oras na natabi yan, Sir Mox. Yugon mo yan. 100 millimeters so na-record nindo. Ang para sa mga tagapaghinandog nato, para maintindihan niya ang milimetro, ang sarong milimetro, kung may sarong kang metro kwadrado, tapos binugtakan mo mang sarong metro man na paitaas na mga lanob, pulaan mo nin sanggatos na litro. Yan. So, gusto sabihin ka, yan ang kadakol na tubig. 10 centimetro po yan. Yan kadakol. Kung di magsarumsom, 10 centimetro tubig. Kada metro kwadrado under mo. Yugon mo yung dakulo. Dakulo sa pala. Kung pirang metro kwadrado ang yao sa TV, gabos yan na tubig, maburulos po talaga. Yan, sarabay-sabay. So, na ikumpara ta ngaya duman sa nangyari kang uwan. So kang uwan baga nagrehistro ang tiwiki 700 na milimetro. Grabe. Pero kung hilingon ta po, kamang nakaaging simana bago sa uwan, doon pag-uran. Pag-uran. So kaya kung tapos so pag-uran kay to, bako sabay-sabay na sa sarong oras sa nananggad nagbagsak. So yun is pagkakaiba kang nangyari ka sa Udma. Dordercho. Sa bilog na 24 oras, Sir Mox, nakarehistro kita ni 310 milimetro kasudma. Halos kabanga kang nangyari kang uwan. Sa 24 oras kang uwan. Pero, kang nangyari baga sa tuya kasudma, may mga pag-uura na kang mga nakaaging aldaw. Sige na sa pag-uura, lalo na kang Lunes baga. Talagang nag-uura na. So, medyo sarumsum na mga daga niya to. Kaya, nahiling ta ito. Pig-expect naman talaga ito. Kaya napigwawarn ta na din sa mga barangay. Since sa hirak ninyo, Sir Mox, dahil reported kita na na-injure o kaya kung ano man na sitwasyon sa mga residente. May mga reported din kita, Sir Maui, kasud na mga nag-landslide. May mga igwa kita dyan na mga nag-landslide sa TV. Saro lang po, so duman sa may parte kang Mahinunong Mississippi area. Pero sadit lang po ito na pagtiris. Siguro, so malungoy na talaga sa daga. Close na, so nagrasay siya. Pero dahil man siya naka-obstruct duman sa local tinampo. Okay. Di ba pig-ayos dyan? So, gari may parang ongoing construction dyan sa may parting yan? Natapos na bagay ito, Sir Mox. Nag-pull out na din sa mga kontratista kayo ito. Tapos naman, so, Hindi sa may parting huruan, yan, mga parting huruan na, di ba pa? Dahil kita kinahiling dyan ngunyan na, siniribot-sibot baga ta. Pusod, Sir Mox po, ng pag-investigasyon na naman. Kan sa mga flood control. Dahil na kumasok. Okay. So, wala na dyan. Wala na po. Kaya kung kang uwan, naglakaw ko ta ako pasiring duman para kahuronon. So, mga kontratista ko yaon pa. Na-standby ko daw sa indang mga equipment. Ayun man talaga pinagigibo niya to. So, dahil nakitang nahiling sa mga barangay official, nagtaram na dahil na mga ngayon, makaskasan niya sa trabaho na nagkatarapos. Pero natapos? Nagkatarapos?
Iyo po, natapos man. Pero dahil ako makagunya ng gad kong based sa Wala na, basta natapos. Wala siya. natapos talaga rin na base sa programa. Dahil ako mag-engineer. Iyo. So, at least, aron kayan. So, at least minimal na, dati-dati baga, dyan sa may parting huruan, igwa dyan kin mga nagtitiris manangan. Opo. Ngunyan dahil makita rehistro na mga darakula. Maski kang uwan po na Bagyo. sintos gis baga ito. Di lang kita nagkaigwa sa may partikang Horoado, baga sa may pananaon. Nagkaigwa kita ni Sadit na pagtiris, pero na-clear man tulos. Importante yun. Kaya nga ni Kasudma, nag-chat ako sa imo, tayako, si Sir Maui, dyan sa Tiwi, gwayang ki rain gauge, maswerte yun ang tiwi tayo taga-sukul kang pirang oran kaya yako pag sinukul yako ang oran kang tiwi damay naman kan sa malinaw kaya nagapot ako sa imo. Opo. Pag in-install na Sir Boxo digdi sa San Bernardo sakop na kamo dyan sa Malinaw. Igwa pa ang ilalag. May igwa kong ilala. May automated rain gauge lang ugaring ito. Tapos sa DOST ASTI, duman ito may hihiling online. So, pag igwa na po, itao ko sa DRR mo, sagot sa imo, tawan ta ka. Iyo. Nga mo monitor ko ma. Opo. Ano yan tabi, Sir Maui? Additional or dyan na talaga ilalag? Additional po yan. Automated rain gauge, additional. Tapos nag-request pa kami sa probinsya, natawan man kami Kisaro, para doon naman sa Upland Barangay. So, maswerte kita rin sa TV, igwa kita rin mga araw na ekipahe. Na real time na hiling ta, tapos sa forecast na hiling ta din po. Iyo nga ni, sabi ko yako, si Sir Maui, masanang pag-asa ko, mga anong oras pa yako ini, nahadit na ko, tama banggi na, pag magparauron patabi Sir Maui, may problema kita. Sandali. Magayon na igwa kita ki mga araw kening mga ekipahe, may namomonitor ta. Yo, balik kita tabi Sir Maui. Magayon sabi ko, magayon igwa kita ki mga araw kening mga ekipahe ta. At least namomonitor ta. Iyo po, tama ka po. Iyon ang sa prioridad niya to na science-based and sa yung mga decision. So, iyan na pigapod na risk-informed talaga kita. Apo. Nahihiling tatulos right away. As in, ang mga desisyon, nakabase naman sa mga data. So, kung nagkaigwa makita nin suspension ngun yan, human consideration. Opo. Bako ito naman sa mga resultado kang dahil nga, nahihiling ni Mayor Jojo, pati na kang MDRRMC na puhan din talaga matabangan so mga komunidad na, lalo sa mga linaog so harong. Apo. Mga aki ka ito, imbis na maasikaso at magurang na mag-eskwela, maasikaso pa nyo na ito maghipid-hipid kan mga nagkadurumog. Opo. Tama. Very good na decision niya ni Pading Mayor Jojo Climaco. Sir Maui, unless otherwise may gusto ka pang sabihin sa mga parantabay, lalo na sa mga taga-Tiwi, go ahead tabi, Sir Maui. Opo. Mayor Mintel, sa muyan, pasasalamat sa mga barangay officials na very active at sa tayo ng mga barangay officials. Yun sa mga panahon na araw ka ini. Dahil tulos kami, dahil na kami talaga na nadidipisilan dit na instructions sa sana talagang inairi ko todo sa mga barangay officials. Siyempre, nasa leadership man yan sa tuyang pamayo na si Mayor Jojo Climaco at si Vice Mayor Ami Villanueva. Dahil napaka-active ninda napaka-hands-on ninda. Mas nga nag-award din kasudma sa Aligaspi kan sa mga award kang munisipyo. Nagkapito man ng mga award ang naresibihan sa GILG. Pero hands-on pa din sinda na pig hapot kita kung ano ang mga sitwasyon, then tabang-tabang sa mga desisyon kung ano mga dapat nag-ibuhod. So, ang mga barangay officials niya ito, saludo kami sa mga gilibo. Asin siyempre sa to ng mga residente na aram naman din ang gigibuhod ko sakaling may mga sitwasyon na aram kayo. Iyo po. Sir Maui, salamat sa oras mo. Mas kaya oras po dadta ka. Dahil ako nakakakunyan pag nahihiling ko ng pangaral mo. Sabi ko nga ni, so last interview ko kay Mayor Jojo, yako pag data ka na nakukontak, si Sir Maui, automatic ngayon si Sir Maui.
Opo, opo. Taigwa man niya mga guidance kayan. So, sabi niya, pag day mo nga ako nakontak, agari man sa nangaya ka nakakaulay na alkalde kantiwi. Tas sabi ko nga niya, kung masurti yung sumanuaan kantiwi, takamuso, binisita kan sa puyang presidente. Nakaaging sa Yun po, yun po. Opo. no, kaya masurti yun si Mayor Jojo Climaco. Sir Maui, salamat sa oras mo ha. Opo, salamat man din, Ingat Sir po. Mox. Ingat, Opo. mabuhay tabi. Sige. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang yan si Sir Manuel Maui Damo ang pamayok ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dyan po sa LGU TV. Si Sir Maui, anytime na apudan mo yan, mas kinagbabagyo, nagbabaha, talagang yan ang mga nga public servant. Minsan may mga nadidipisilan kitang makikiulay sa mga arugan eh. O yan si Sir Maui, maski bako pa office hour, talagang pag inapudan mo, talagang masimbag iyan. So dapat arog ka ng mga servidor. Deki oras na mga pigpipili. Di pa man nga yung office hour na tangya magpara sulusimbag ako sa imo. Bako, importante yun kaya so impormasyon. Arog ka yan. At maray naman baga sa panahon ngunyan, so forecast gani kan pag-asa, magiging maray ang panahon tangon yan. Digdi sa may parting Bicol, pero human consideration, so pag suspende mo na kang klase kang LGU TV, tanganing matawan man king oras sa mga estudyante, sa mga may binaraha, sa mga teacher na mag-i-ready sa indang mga eskwelahan. So human consideration, kung natata day pong klase in all level, private or public man, dyan tabi sa LGU TV Albay. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Ikaw ang aking kapiling at sa mga araw ang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Sige tabi mga tugang, igwa na lang kita ki 2 minutos bago tabi mag alas 8. Iyo! Ma'am Gina Malagin nyo Cavite, good morning. Pasko na. Tira na sa nangal daw, 29 días. Pasko na, Cynthia ko. Yo! Sige, so iba pa niya itong pag-re-restoryahan dumanta na sanay pagpapadagos sa programang Sutama sana. 10 to 11 at yan. Yo! Param na po muna kita digdi sa programa na kasabay niya to si Sir Maui Damo, ang MDRRMO kang TV Albay. Sa pangaran man ni maestro nila to na samuyang General Manager si SM Sir Tony. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo,
ABC President Cup Art Tabela. Kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Salamat! Ako tabian sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita hanig di po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringan po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo.